Let's go! Matatagpuan ang Taluntunan River sa dulong bahagi ng Labo Sta, Cruz, Marinduque. Naglakad kami Pababa upang marating namin ng Taluntunan River. Napakalayo ng cottage natin. Taas na lang tayo. Tara na tol! Ano? Diyan na yun? Wala pa. Cottage. Wala pa nga tayo sa kalahati. Kaya pa? Huwag lang may madudulas siya sa taas, dire-dire sa pababa. Ano yun? Domino, no? Huwag lang madulas si Nico. Yeah. Okay, malapit na po kami sa Labo Falls. Bago mo pala marating ang Taluntunan River, may madadaan ka pang isang waterfalls na tinatawag na Labo Falls. Yes! We made it! Absent from your mind. You say that you're fine, but now you're out of time. Out of time. Ano? Kaya pa? Kaya pa. Lalo pa tayong taluntunan. Ano na? Ba't nasira yung bangko? Doon pa Nasira, nilubugan lang siya ng ano. buhangin? Oo. Ano naman? Diyan po kami kakain mamaya. Diyan kami maglalatag ng aming Stretching. food. O napag-desisyon Ano na lang namin dito na lamang sa Labo Falls magluto luto ng aming makakain. kain. Hi po. Magluluto na po kami para sa aming kakainin. Bale, mamumulot na lang kami ng kahoy. Ano? Okay na yan? Mamaya na lang po. Pag napadalitan namin yung apoy namin. Paano ba ito? Patayan mo na nurse yung ano, apoy. Saan natin to alagay? Hindi, hirap. Patayan mo na yung apoy. Gusto po niya yung sunog na hotdog. Sakit nito ah. Wala yung loob Buhat ng to, tulog sayang. na sa apoy eh. Ano? Bisik-bisik ka ng tubig. Bago lang dapat kasi hindi apoy, mga baliw. So, epic fail po yung pagluto ng hotdog niya. So, kukuha na po kami ng daon ng saging. Let's go! So, magawa lang natin ulit. Mukha ako ng tako ng saging yan. One Sa? down. Miss Universe! Marinduque! Char! Ayan, maglalatag na po kami ng aming Lagay. dito. Maglalagay na po kami ng daon ng saging dito sa tahon para kainan namin. Para, anong tawag natin dito? Noodle pie. Budal pie. Budal pie po kami. Okay, since dito po kami sa ilog, manguhuli po kami ng isda for our lunch. Ah. Hindi na natin ito balatan. Tatag na natin. Uy! Hilaw! Thank you. Pakainit ah. Parang ganito yung sa ano namin, sagada. So may itlog pa eh. Dapat dalawa-dalawa ano. Masarap yung itlog para... Ouch. So, tapos na po kaming mag-prepare. Kumakain na sila. Uy, uy para kayong jumijabs dyan. Na, ito? Wala lang lagi na. So, after po namin kumain, pupunta na po kami sa Taluntunan River. Yun. Papunta na po kami sa Taluntunan River. Ano?
Kaya pa? Ah, nandun ka pala kayo. Oh my God! Wow, ang ganda. Woo! We made it! Hindi pa tayo sa dulong ng store. Wow! Ano, kaya pa? Ito na po kami! Yay! Grabe, ilang minuto kami naglakad. Hello! Ano, pagod kayo? Pagod! Woo! Ano, langin na tayo. Matibay to, sure ka? Oo. Bilis. Paano pag umano ako? Hindi yan. Alright. Pugi oh. Ay. Oo, ngayon ka na. Say hi, say hi, say hi. Hindi ka nakakain. Kaway ka muna dyan, Tal. Kapayo. Hindi, matibay nga. Gig. Pinutol kasi yan ay. Pinutol? Na, doon sa... No. Ayoko na. Grabe, may sarili na ako nakita guys. Ay! Shokoy pala. Naghanap ka ng ano, madujowa? Si Pacman. Mga imported yung mga maniligaw. Ano naman yung manliligaw? Ha? Ano? Anong lahi ng mga manliligaw? May Mexican, Italiano, may Germany. Germany? German? Taga-Egypt. Egyptian? Egypt? May Australian o... Grabe, anong itsura ko niya. Tara. So, Yun, gusto mo magpalitindan. ganito na lamang po. Salamat sa iyo panonood. Bye! Nerds, maangkas ako.